titignan po natin sa mga datos, may malaking improvement po yung anti-illegal drug campaign natin compared within the same period last year. Isa po dito ay yung mga initiative po natin sa supply reduction at demand reduction ay nahigitan na natin yung mga accomplishment na karang taon. But hindi ibig sabihin nito na dumadami yung problema sa illegal na droga, kundi naging very proactive lang po tayo. So ngayon po talagang nung pagkaupo natin, and of course with the help of our partners in the different law enforcement agencies, sinustain namin yung kampanya sa against illegal drug. Okay. Meron pa tayong datos, sir, kung ilan pa ang porsyento at anong probinsya na pinakamababang na-declared na drug-cleared barangay dito sa Region Nono po, sir? Well, sa ngayon po, with regards to barangay drug affectation, ang pinakamababa po ay ang probinsya ng La Union na mayroon na lang pong 1.56% of drug affectation equivalent to 9 remaining drug-affected barangays. Yun po yung pinakababa. Then followed po ng Ilocos Norte that it has only remaining 20 drug-affected barangays, 18 po sa Lawag at 2 po sa Pasukin. Okay. Itong mga nasabi nating mga drug-affected, sir, meron po ba tayong target kung kailan ma-accomplish ng mga badak po natin or madak itong para ma-drug clear na ang isang mga barangay po, Director, sir? Yes, kasama nga Roger, meron po tayong ginawang implementation plan on how to clear these remaining drug-affected barangays. Sa probinsya po ng Ilocos Norte, in-implement po natin yung tatawag nating we dub it as Implan Timpuyog Tamyanan, which has a time frame until December 2026 na sana po within that time maklear na po natin yung buong barangay ng probinsya ng Ilocos Norte. Then as a result, the whole province will be cleared from the affectation of illegal drugs. Okay, so ibig sabihin, pag cleared ng mga barangay, totally na drug cleared ng isang probinsya po, Director. So, ang tanong ko, Director, kasi may mga nagtatanong, may mga barangay na dating drug cleared, pero muling nakitaan ng mga illegal drug activity. Ano ang intervention po ng PDEA sa ganitong sitwasyon, Director? Basically, sir, in collaboration with the concerned local government unit, kinakailangan po na kung may nakita tayong tinatawag nating resurgent ng drug affectation or yung mga bumalik uli after clearing barangay, meron po silang 60 days to act on this. Kung hindi po nila inaksyonan within that period, marirevert po sila sa drug-affected barangays. So again, it is a whole of nation approach para hindi na makabalik muli yung mga illegal na droga sa ating mga barangay. Okay. Sa ngayon, sir, Director, meron ba tayong nakikita mga barangay official or mga badak na hindi nakikikooperate itong programa ng PDEA, Director? Sa buong Region 1, sir, wala pa naman ako na-encounter since umupo ako last February. Very aggressive na sila, sir, sa pag-comply ng mga requirements so that the respective local government units will be declared as drug-cleared municipality or barangay, sir. So tuloy-tuloy naman po. Wala po namang against doon sa drug clearing na ginagawa natin. Okay. So ano po yung nakikita po natin, Director? Kung bakit hanggang ngayon? Kasi matagal na itong programa ng PDEA na dapat matapos na o ma-declare na drug clear ng isang lugar or barangay. So ano po nakikita ng PDEA kung bakit hanggang ngayon may mga barangay pa na hindi na-declare na drug clear, po, Director?
Una po sa lahat, may mga requirements po na kinakailangan nilang i-accomplish na hindi pa nila nagagawa. Example po nito ay yung continuous po sana na pag-conduct ng tinatawag nating trainers of training. Alam po naman natin na there are some barangays or LGU na yung mga dating official na nag-undergo na ng mga training na to ay napalitan. So based on that aspect, kinakailangan i-train natin yung mga bagong appointed or elected official na nag-assume so that all the requirement or yung mga parameter for the status of drug cleared barangay or municipality bago po natin sila ma-issuean ng resolution para sabihin natin na talagang cleared nga yung locality nila. And Mhm. one thing more sir, may mga yung mga tinatawag po nating PWODs or those people who once in their lifetime use illegal drugs na punta ng rehab, undergo ng kung anumang intervention. But again, sabi nga nila kung minsan bumabalik sila. So yun po yung mga tinitignan natin kasi hindi lang basta-basta po tayo nagde-declare na isang barangay ay cleared kung may mga nakikita tayong resurgent. And lastly, yung sustainability po ng isang barangay doon sa kanilang part of their anti-drug campaign. So kinakailangan i-sustain nila, may mga programs or activities na kailangan implement nila para Mhm. once for all, talagang we can assure that this barangay is really a drug-cleared barangay. Hmm. Okay, okay. So, Director, sa ngayon, dito sa Region 1, ano pa yung probinsya na medyo matagalan pang may drug clear ng barangay? So, ano yung mga probinsya sa Region 1 na konti na lang mga barangay para totalin na drug clear ng isang province dito sa Region 1, sir? Well, kanina po nasabi po natin na malapit na po na ma-clear po natin yung La Union and of course Ilocos Norte kasi yun po yung binibigyan natin ng pansin ngayon. Unfortunately sa Pangasinan kasi sir, since this is the biggest province in our country, talagang marami ang barangay ang kailangang i-clear bago ma-attain nila yung status na drug cleared province. So doon po kasi yung bulk take into consideration sir na yung Pangasinan kasi ito yung gateway for na papasok ng Northern Luzon. So yung influx ng mga tao, ang dami po diyan kaya po medyo natin nahihirapan na i-clear talaga yung buong probinsya ng Pangasinan. Mm. Okay. So, ibig sabihin, kumbaga, is yung panaka-center or epicenter ng Pangasinan ng droga, kaya medyo marami pa. So, itong sa Region 1, sir, meron pa kayong mga high-value target or mga drug, ano tawag nito, yung high-profile na drug dealer dito sa Region 1, sir? Meron po kasi continuous po yung intelligence workshop na ginagawa natin with our counterparts, other law enforcement organization, to include the EFP. May mga nakikita kami po. Kasi we cannot discount the possibility that itong mga tao na to, sinusubukan pa rin nila na mag-smuggle, na lang natin, ng mga illegal droga mula sa labas ng ating rehiyon papasok. Take note sir that from Ilocos Norte to Pangasinan, napakahaba ng shoreline natin. At dito natin nakikita na pwede nilang gamitin to smuggle these illegal drugs. Okay. So, ibig sabihin, sir, sa tuloy-tuloy pa ba yung yung mga pagpasok ng druga dito sa Region 1 galing sa shoreline or by land, Director? There are attempts sir na ginagamit nila talaga yung shoreline natin as well as itong by land kasi sabi ko nga kanina sir with the presence of ang expressway natin papasok ng Rehiyong Uno mas madali yung travel nila from other region. But again, sabi ko na sinisikap po ng buong pwersa ng PIDEA at ng ating kapulisan to sustain our
supply reduction activity so that masawatan natin yung pagpasok ng illegal na droga. So, I repeat, that is counter possibility, but really, nakikita po naman natin sa past operation natin, may mga na-intercept tayo, na-interdict na mga tao na gustong magpasok ng illegal na droga dito sa Rehiyon 1. Okay, okay.